pinta la foto. Para mi celular. Ven, ven, para acá, ven, ven, ven. Mirón, no será tan por qué la gente. Aló. Mi mamá para acá. Ay, mi mamá. ¿Y la cobaña? Esto es todo, esto es todo, esto es todo, esto es. Yan, masinsinan, diba? Bago kami maging kami ni Kera, hindi ko kasi maalala. Hindi ko maintindihan eh. Alam ko parang magkaibigan tayo ng mas, ng ano, mabuting kaibigan tayo, diba? Oh. Eh, bakit nung naging kami ni Kera, nagagalit ka? Alam mo kung bakit ako nagagalit sa'yo? Oo. Oh. Kasi hindi mo kayang panindigan yung sinasabi mo. Na ano? Apo niya po. Na hindi, ayaw mo magkaroon ng ano, ng partner kasi natatakot ka para sa kanya, para dun sa safety niya, tapos malalaman lamang ko na ganun? Yun nga, hindi ko naman alam na ganun pala yung sa akin, yung, alam mo, hindi ko alam na sinabi ko so yun. So after ni Mr. Chow, na naging si Mr. Chow tsaka si Samichi, so lilipat siya sa'yo, ganun na ba yun? Ano yun, hindi ko alam yun. Ay nako. Sabi ko sa'yo, oh, naalala ko yun. Sabi ko sa'yo, ayoko ng commitment. Oh. Pero, after ko mag-amnesia, bigla na lang ako nagkaroon ng girlfriend. Yun na nga yung pinapataka ko sa'yo. Eh, wala na. Ito na. Dito na ako. Ano nang gagawin ko? Hindi ko alam sa'yo. It's up to you. Oh. Alam mo kung bakit ako nagagalit. Alam mo kung bakit lumalaban pa rin ako kahit na alam ko may iba ng babaeng nandiyan sa tabi mo. Bakit? Kasi ganun ako magmahal. I'm sorry, Tifa. Yun ang masasabi ko. Ano mo yun? Huli na ang lahat, Tifa. Huli na? Ganun nandito lang? Nandito na ako sa sitwasyon na to. Ganun lang? Ganun lang yun? Nandito na ako sa sitwasyon na to. At sa tingin mo, hindi mo na mababago lahat yun? Ano gusto mo gawin ko? May pag-iwalay ako kay Kera. Hindi ko alam sa'yo. But I'm expecting you to do the right thing. Are you all my personal? I'm not saying na piliin mo ako kasi alam ko naman na hindi ako kapili-pili. Hindi ko sinasabi na Barcelona Part 3. Mahalin mo ako. Kasi singin yung sinabi mo dati. Pero ang sa akin lang, I want you to do the right thing. What you think is right? Hindi ko alam. Kailangan muna mag-isip. Pero ikaw yung, you should have known better, Tifa. Alam mo yun eh. Ikaw yung nakakaalam ng totoo. I know. Alam ko lahat ng totoo. Pero paano yun ko... Alam mo nga, yung tunay na nangyayari. Alam mo na nagte-take advantage siya dahil may amnesia ako. Pero anong gawa mo? Pinabaya mo ko. Hindi ba ako pwede masaktan? Wala ba akong karapatan na masaktan? Ha? Wala na ba akong karapatan? Kahit na ano, hindi na ba ako pwede makaramdam ng kahit ng anong sakit? Dahil lang mahal kita? Papayat pa siya. Wala na ba akong karapatan? Dapat ba wala na akong maramdaman na sakit pagkatapos ng lahat? Pero sana naman lang, sinabi mo sa akin na may nangyayari basta na palang ganun. Basta ko sabihin sa'yo. Hindi yung huli na ang lahat sa walang malalaman na ganito. Dinedenay mo, hindi tinatanggap ng utak mo. Paano ko pa
alam sa'yo yung lahat ng totoo, lahat ng alam ko, kung kahit yung utak mo hindi tinatanggap lahat ng sinasabi ko. Nasa sa'yo hindi yan, tinatanggap. Hindi sa akin. Hindi tinatanggap. Mas ang huling alala ko. Mas gusto mo kasing alalahanin at isipin yung mga taong nandyan sa harap mo ngayon na hindi ko alam kung nagte-take advantage lang sa'yo. Ang problema kasi sa'yo, lahat na lang sinisisi mo sa akin kung saan ako naman itong laging nag-ano sa'yo. Lagi akong on the go, lagi pag ikaw yung nakita ako na naka-down, ikaw talaga yung pinaka-uunahin ko. Pero bakit parang sa'kin pa rin yung sisi? Alam mo, Tifa, isa akong lalaki na may paninindigan. Nandito na ako sa sitwasyon na to kung saan committed na ako kay Kira. Ngayon, after kitang buhayin dun sa sa muntik mong pagkamatay, ngayon binabato mo sa akin lahat ng baho mo. Hindi yun, Tipa. Hindi. Sana nagsabi ka ng totoo. Napapagod din ako. Sana sinabi mo sa akin lahat. Malay ko ba kung ano nangyari sa helipad? Ngayon na narinig ko lahat yan mula sa'yo. Ngayon alam ko na at malinaw na sa akin kung kilala ano nangyari. Mo ako, diba? Kilala mo ako, diba? Kilala kita, oo, pero hindi ko alam kung anong ginawa nyo dun. Alam mo na hindi ako magkocommit sa kahit na sino. Pero hinayaan mo ako. Kasi akala ko. Oh. Kasi akala ko din totoo yung sinasabi ni Kira, pero after all ng mga nalaman ko dito. After ng mga nalaman ko ngayon. Shit. Sana pala pinaglaban kita kahit na alam kong dehado ako. Fucking bars. Sana dun pa lang hindi ko na sinuko yung puso ko. Sana hindi ko inayaan na madurog. Pero Tifa, yung sinabi ko sa'yo noon, totoo pa rin naman yun eh. Roberto, huwag mo na akong paniwalain sa mga bagay na hindi ko na alam kung totoo. Kasi totoo ang alam mo hanggang ngayon. Mahal na mahal pa rin kita. Na hanggang ngayon, hindi ko pa rin sinusuko yung laban na alam kong dehado na ako. Hindi ko pa rin sinusuko yung mga bagay na alam kong hindi ko na mababawi mula sa'yo. Kasi alam ko, itong pagkadurog ko ngayon, dadating ang araw. Sana ma-realize mo rin yung worth ko. Sana dumating din yung araw na yun. Na ako naman yung ipanalo mo. Ako naman, Roberto. Ano gusto mo sa akin, Kira? Tifa? Kira. No, Kira. Tifa nga eh. Munti ka na. Hindi kaya? Munti ka na. Hindi kaya? Nasabi mo na yung key. Hindi mo lang kaya? Hindi. Narinig. Sabi ko, Tifa. Sana all 12 inches. Ano ulit yung tanong? Anong kailangan mo sa akin? Anong gusto mong gawin ko? Wala. Ayokong i-push yung sarili ko sa'yo. Pero kung itong pagmamahal na to, yung makakapagligtas sa'yo sa kahit na anong kapahamakan, I'll catch a grenade for you. Throw my head on a blade for you. Okay. I will go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby. But you won't do the same. Okay. Basta. Kanta yun. Ang masasabi ko lang sa'yo, di ba? Kaya makinig ka maibuti. At itatak mo ito sa puso mo. Itaga mo. Sa bato. Tulad nga nasabi ko sa'yo nung nandun tayo. Nung araw na nandun tayo sa beach. Sa classroom may batas. Bawal lumabas. Pero pag sinabing nag-comply ka na, bawal lumabas. Pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila. At tinayos mo yung law ng classroom nyo. At sinabit mo ulit.
Pinig na pala ikaw na yas. Roberto, sobra na touch ako to sa sinabi mo. Totoo yan. Yan ang katotohanan, Tifa. Oh my God. Nag-touch ako to. No. Yan ang tunay. Hello. Uy. Meron din ako isa pang gusto sabihin sa'yo. Ano? Ikaw. Uy. Ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Dapat three steps para masarap ito. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Dapat three steps! Sana ang binibini na ninanais ko. Dapat miss, dapat miss steps. Pero alam mo ba, pero ito, kapag naaalala ko yung mga araw, ano? Na nagkasama tayong dalawa. Ngiti at luha, sa aking mga mata. Diyan na pala tayo kasaya. Yung tipong pagtahin at katigan, nangingiti ang parang manihihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ng kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo ay wala tayong pakialam. Yung mga panahong nandun ka pa, lagi pumupunta sa HP, di naasahan ba'y sorpresa ka laging dala. Yung saya-saya. Ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako. Mas tamang sa ka. Parang ano ka, baril ka ni Dante ah. Pero pasensya ka na, tipa. Baril ka ni Dante. Ay, bulili pa ka na. Kasi, sige, I'm a savage. Classy, booty, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? Kaya bitch, I'm a savage. Classy, booty, ratchet. Yeah, sassy, moody, nasty. Pare, tigil mo yung shampoo. Naiyak yan. Natatakot na ako, Roberto. Para mali yata yung ginawa ako sa'yo. Para nababaliw ka na. Nag-tiktok. TikTok. Pero pasensya ka na. Sa panaginip kong ito. At sa wakas, ay kusang lalayo sa'yo. Tidiniw. Lagi lang ako nandito, Roberto. I'm broken. You're so broken! Ano yung nangyayari? Sige. Roberto! Oh! Lumayo ka kasi, sayang yung echo! Oh. Saglit. Oh. Roberto! Roberto! Daoming son! Tau! Aray ko! Roberto! Sige na, mauna na ako. Bye-bye. Okay, sige, bye-bye. Paalam, Roberto! Sige, paalam. Teka lang, ang bigat talaga. Sandi, dungka-dungka. Sayang yung ito, moment. Ito, bubuksan ko. Ayan. Oh. Oh, yan. Roberto! Pupwesto na ako. Alam mo kung para saan yung H? Para saan yung H? Hinding-hindi ako susuko hanggat hindi mo nalalaman kung gaano kita kamahal, bye. Oh, shit.